وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oriano kaya bantugatano ko Allah Jalla Jalaluh sa kaniyan eding gira-giray ko kawiyo-wiyagutano sangkay a dunia nagu sa kaniyan pagandudan tano si sa alungan akyama. Salawatan akan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sabapun wala akya sabuti tano ko Islam na ayamala na sa mapanggulaw la tano sa alungan akyama. Si sadyang kaya imbihag akasasalaat tano kapatid tano kapag kababaitan na magbabalaya biyalir katan wala aolil amr ayat tano mababalaya uluan siyang kaya amunay lanaw din norte biyang kaya aryakan na si Ma'am Mayora Rahma Dansal Gandamama nagudin kay adarubong pa iyan na gentleman as engineer ng Untawar Gandamama. Udin kaya ang mga konsyal, so eding senior, so vice mayor, lagod sa mga barangay, lagod sa mga staff, padumpan sa mga polisano, mga sundarotano, lagod padumpan kaya mga ulamat tano, lagod yan kaya ang mga sulutan tano, mga baytano, naway, nagutaman ko mga kagawad ayaw di yung pad na subay sa kagawad kagada abay sa kagawad may mga gagastakan katawan na ka na diyan kaya pagkababayan tano uluan tano diyan ng ka mga saling gubapayan katanga panugangan na ka na si Haji Abdul Samad Koto pun nakagi kumela ka ng otarya ka na si Kaki langong kano din oay na diya din meditan o di ka pangangalawa sang kaya akapakamang kaabulan a Ramadan insya Allah na isapit tanuron wala lango-lango amin na niyo amin enong kong banda amin na hadi nga kabay aba kong lumay sampay sa kanwa mababaloy ang mga pagariakan ng mga babayakan, mga luksakan. Mag-iingaran siyang kaya amunay alliance. Na isa kano din siyang kaya aduo aranaw. Ang may iilaya karakano adinyo di ka kakapapyai. Nagudinyo di ka pamagadata, nagudinyo di ka sakawa, na ayamala na din ko to kaysay sa niyo na pangnintad ko Allah adili ni tataro sa kababali aditano di kapapagariya nagukaysay sa tano oay sa kapaguluan niya katano adin kay amanan niya na aritano Mayora oay sa gudin kay amanan na mga salinggo papayan langulang kano din kaapi ikapasangyan Mayora na amay kadir kanu maylay so ay amanan niyan na ugupirun na gusto amanan niyan na pagunong taman niyo na pikapasangyan sa kanu man ang mga bay na bakara kanu ka kumentuga baniyok man pakala aposo iyo na sa kanu ang mga bay na igira ayamiya na guntaman kung galo ba kamapya na tumukhanu adiso siyang dibu amama tumukhanu adiso siyang dibu amama ang mga mama buwa daw kadiyan kama na pupakatan ang tanwaya at niyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mata' wa khayru mata'iha
al-mar'atu salihah. So dunia tubuh Nabi na matag sumasagad akapipia aginawa akasasagad o dunia. Na ayat tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam amia kapia-pia ko dunia na suba iya mata tagurun abai abila nga tao. Sekarang mana mga bay? Insya Allah mga baya bila nga tao. Kenapa baya bila nga? Nabaskan hu. Wan. Na ayah mana niyan? Na sama nutu na subusu dunia. Na ayah mapiyaw na sukata tagurun obai ayah mana niya na bilan tadi. Masya Allah, Masya Allah. Ayah panaba ayah makna niya na susurut takanwa kerumai. Kogala baka mapia. Kipusugong kumapia. Na kipusaparang kumarata. Na gusaparati akwala. Na upunan na namatago kondero dupa. Uy, na ayah makna niya. Nagkapakay asoka pakaslan sa maliwanag na imagirkan wala kerumai. Na unan yung makwa. Nagkapakay asiko mga watayo. Na unan yung prauta. So kapakaslan na maliwanag na kerumai. Kung mga watayo. Nasipman ko mga apo iyo. Na udah naman, kung mga apo iyo. Nasupman so mga apo-apo iyo. Na udah dinamitaman. Na siya po ka. Allah. Di ito mo sa piro. Oh, Anto na tiruwang nga. Napalang talo. Kati nga mga guruak na mga alim. Kadi nga mga alim tano. Ari solutan attorney. Na diyan kaya mga ulama tano na mga guruak na yan. May ito ako kira ni ilmo. Mga guruak na yun. Ayat pipikiran ka na sa miyaw na magilmo na ayamiyaw na. Wasabiqun asabiqun. So miya nga uuna na ayat din miya nga uuna. Basta kaya miyaw na sa kapagilmo na ubang atwi. Sa kan na diya kan pagubuwan so miyaw na nakan sa ilmo. Betul mabu mga luksano ayakatiru hatimul asami natiyana qadru syabab la ya'rifuha illa syuyukh syawaki syukat ta'u'uk matwa pamana syukangudaan na syukat taungka uway na ubang pangundawai ubang pangundai sa amanan niya nakataungka kaadin na syuwa matwa adi saka akangudaan kadama na mataw da maka-experience uway kukap mamangula sa ayah kaya pag-isila kong tuguhatami al-asami na sa mga tao amya makatuwa kakatawan niyan sukangudaan kaya pakasagilin sa manguda isaltan ba ng mga luksan Bobo ani mapiman to akangudaan ako ako'y man to na matuwa ta tiyan na him ako akaigid maswa kay kangudaan ka adi sa mga katuwa ka ayaw walang kakarandutir ka Igratiyan na kangudaan ka na batabukuman na mataan ka kumanta na taman sa tulan na pangarurupas sa ngari kamiya ka bendi sa kay kasapa katas ka na mga kangudaan igraf ka nga no niya makabagbagar ka ni ka panapaspa kadiya kangudaan pansubagariyo na kangudaan pansungariyo na taman sa tulan na manok na pinagsipan kapagkagali nagira niya katuwa ka baka bupugawin karo mga kofka na nakakadiga pa kapasad kataman sa kapanapasipan at yalubayan nainako kangudaan ka na lamad nga sa bagas na dili ka din ha pagkaano na piya nagira niya katuwa ta batabu makapagubay sa ego kamalabu na kabak ng kapka-traffic sa bakarang kataman sa bakarang ka na niya loks baka bumukuman sa bagas na lambat na ka na di makapangikol ka di nga di pangayakan pangayakan na ka inutubo Nabi sallallahu alaihi wasallam apad kulima apa makutan na syabab kabla harami igira atubo Nabi akangudaan ka igira akangudaan ka na pamakuta ka din na kay kumapia na pamakuta ka din na magaman kaba may kamakatuwa ka na di kami susugot
Kata kumang ke Ramadan. Matangan diri ka kumang ke Ramadan. Nasiikon ikadu at-tarawih. Nagkailay kad nagkapano-pano na masjid man. Pagkailay ka sa kambuka taon na deng kadumay liubang mikimun. Kabir. Na matang wala kay kikikimun yan uno. Amia katatas sa panikimun na kanina ditunda na. Grabe nakakaimun. Pili ako niyo ba na pimbatuan nun? Ari gentleman. Nabilang wasa lima gawin, tabi ang makamilyon. Nabilang wasa lima gawin na miya na sukimon. Ano miya tagu? Na ano miya na sumusoloton. Na ayat man na kagkailian ko na amay kabuka sa puwasa. Susulot niya man. So kay mo niya napapantag niyang panso imam na matagid ng panikapan na kabira di su imam kaya magbuka toto na miya ka tempos na kakinubab sa tulokad adlaw. Mga kabir Allahu Akbar Allahu Akbar natakinubab sa tulok-tulok kan mabuha sarili aulanihan. Allahu Akbar prilya kung luban na pimbatan bakan orang-orang. Katawan yun! Basta kaya mafia na ino pa ng sumlala sa mafia kapakangir kanwa guna. In ahsantum anfusakum. O piya-piya kanu tuwallah. Nakiya-piya-piya ni wag ginawa niyo. O marata-rata kanu. Nakiya-rata-rata ni wag ginawa niyo. Ino man ipasyapar a gobyerno a Pilipinas. So mga ulama, mga mujahidin, so mga uluan tano, dataro mga mayor tano, mga baryo tano, inuman ipod siya parang ka ada karaya. Sabi ko kano, kung nabasyar kano, kaya pagkakay ko pamilya, na pagkakay ko ringad. Kaami katama na din na kiilakyan, agad na kipaluap yan, nadango na lililay, na siya pernian. Taman sa pantian, loks. Sarwa makapagriga sa paluap. Malamang gede-gede ba anak kaya warden sa midan o di na certificate sa datari pangingilap pakai ana anul mabu kapakautong sa stage kanduwagan sa midan most outstanding sa kailap best and tangilok kami akatinig na kaya maramaraan nabamay kamatay na pangulok ng mga pamilya niyan. Para surga ano Allah kami atay na makasisinga. Kaya pero no pamilya niyan. Kuyaw. Niyatay na mamamuliat. Bili ako niyo. Niyo pitang isa pa diyo. Tingnan ako na ilanakin siya kaya buong pado. Kapakambato niya na benengkak. Allah Allah. Ini mga pulisan, hindi na nila kapadataranan. Baka binasa! Baka kayo ko naman na nila magulad! Na ayaw mo na kibinasan niya na sa mga pamilya niyan. Madakala katawan na kanong na ibot ko wala ka sukya pa mga padiyanon na miyak karundan, na tanto miyak kadapanas, na miyak tayo na tindadarwa ka makasisilay. Ipupumang ninyo na asabi amanan niya makapangilap. Tabiyak na ba siya kano? Nadibudi sisini-sini. Ame kakaya labuso yamen, nadingugura-guro. Nami ropa ni anang bel sa kalabuso na ropa ni babali-bali pa na papaman na pagubag. Kaya nakata na biro ni panugangan na souvenir. Hajab yung samad. Agi ako makalabuso na di mamagabag-bag. Agi ako makaliw na gusto din. Nadingugura-guro. Magkawala ka pimbaba na ako yung maulay. Ilo ko niya kalabuso ako na ako pagilap. Ibu apa ke bawah kamu? Paman na bumida si ilakagu ka pergi bawah niya nung. Nawakay makalabuso nga di mama gebang sa kalabuso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. O man nung mga luksyan, pakaliwan siya kito kaniyang Islam. Ay man to bilal sa kalabuso. Kaya kaliwaya man yan. Ako yung gagawa nun. Naon niya naroon sa masinayin bilal. Hayya ala salam. Naman yung makalag siya ang tamagimit. Ay daw na kalimu Allah kawata natur Allah kami baliabilan. So kaya kalabuso niya namibilan. Namiyakan mula na din magbang. Hayya ala falah.
inautaw sa surga niya, manguday ni. Kagi ko makapitaulan, miya da suka pagbang. Kung miya siyap man. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi, dari, mengurip penuh Allah. Nadatarang kaya kaprakawma ang kaya bulan Ramadan. Kadiyan ni kapag istikbalat ano, naskatan mo muna istadad. So Ramadan na paratatan naman, naskatan mo muna istadad. Naditalo di prepara dua na diyan kakaprakawma ang bulan Ramadan. Na anto na iprepara din kasang kakaprakawma Ramadan. Napaganeron. Na otay di ka napakalangasan ka abuntala ka. Itanong ka to, nangakalangas sa abuntala, nasa sekreto na nadigari makasyad ka. Detariyo. Sa ka nakanaba ka nakapmenduwe sang magaryari, na isa na mapapreset ang ikikimayura, wisik kaki, nga kalangas siran. Kanaba, upanya di baguno ka, diya paman, niya or siya mayura, at nagilan na yan. Patulong ka di naman yung mga sedaka, di ka makapsedaka, o dapira ka, na di yung makain na makapira sa kalangas, na di ka sedaka katuhun Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Hey, tigali, mantanin niya sa kanina, nimut ako yun ako, na di buntal na ka na buntal na sobong. Buntal ako ang mandirig mo. Na pamakaya buntal ka na, inimbuwat ka na, barangit kay kamubuntalan, na trainingin ka ama ka, langas kay buntal. Na naka-training, na kanabamota, kanabasa kisda, siya ko walay niyo, na so pagalungan niyo, nagsungaw, na di ko ni-training sa kalangas. Pagka-training ko, na ayat kayo na kamabuwa kapasyuka ko pagalungan niyo, na ginaada tayo sa walay niyo. Ubahaw siya, ano doon sa mga pamilya ka, kamapungan doon makairan. Apoy maulungan. May akapraya. Kotowa, kalangas. Na open na kayo padagang ka na manakala customer ka doon sa palangas ka. Ilang alam ko na padagang na malangas kami, kada-kada customer. Dalang man sa Robinson, sa Quezon Mall, Quezon Metro, di nga mga shopping, di nga mga marketer ka, mga sarwang. Na matang wala ka, pwede ka pumasa na, mga pumasa ka. Kadiyan ko ta, pagkakuwakwera ng ko tapos ka, Sir, ma'am, good morning. Unsa imong paliton? Nanti kayo ay bumabukatan na kabisya na kiniya, tika kiniya. Unsa imong paliton? Kiniya. Unsa sir? Kiniya. Nato ni pikiran, unsa ni tako langgeng ni. Pisinyawan ni. Kaya sipatan kaniya. Kalangas. Dari fadlatan sa bulan na Ramadan. Apakah mo maisha Allah. Allahumma ballighna Ramadan jami'a ya Allah. Isampitan wallah sangga Ramadan ng ulang amin aniyum. Amin. Katawan niyo. Ayaw ni Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man fariha bidukhul Ramadan. Sabihin sa taong tubunan ang mababaya sa kapupakasunod bulan Ramadan na haram Allah jasadahu ala niran na kiram wallah kulupa kiram wallah ta'ala kunara ko banyak tutunga subadan ka pakai abaka maka neraka apa kau masuk Ramadan na tiga matang malap mana yang amal malap mana yang sibuk ke fasad makap sedekah kurun makap tarawih kurun makap mata kurun kurang matang wallah ya Allah sampai na kung ya Allah upman yang mapipikirkan matang Ramadan niya nga manapakwan datarang utamnya kay siya ditarawih sila na kerumay ay di kaya ko ubabay na miya kagu miya penuh din na mariga so sambayang yan siya ano mga babay so mama aba ka di sambayang siya karong mga dadi sambayang nasusukero ko yan naminggo sa rugo ara tunawin na sa doktor manuna ko Manila ay yung itira sa doktor tinanto niya sakit ang babay tinadok di sambayang namiromi ako namikagu sa rugo tinapya maslita niya ng irong yan di matangari tinadero guru tinamatakan niya kagulo ka at ko sa una sambayangan amiya penuh mariga naminggo sa rugo tugudo ko tulad do tinayay tanu nawirang paslita nga sambayangan nga babay akero ko niya ay daw lang pakwan niya uber nila pakwan watermelon batikan masang pagita watermelon ada kita kenapa sampai kita ada kita oh nah ayah mana niyan na kenapa
tanudikan? Kenapa tanudikan sama pia? Nah kenapa ya kasebut tanong ko Ramadan? Na makna niya nakapia akakanudi na kata-kata kapakalaan tarurun sa mga amal. Kaya bakit man naman natamat kanulang-ulang sa Ramadan? At ito nga pagkatamat yun. Alam hindi ko matamat yan sa Quran. Napagkatamat ka, amay ka sumasbid ka, na diterawian, na pagkamatan sa Quran, na umakatamat sa imamu na niya katamat ka mabu. Ang isa ka, tanong na madaklap na di ka kalakhangan pagkamatan sa Quran. Batarog terawi. Sa midang na imamu, nga di maroko. Ya kakatase kasar benamnya kalumba-lumba tepenikabat ya. Kala ida doktatil arududat tandaka. Pamanaya ka ba yan ang utuan din ni kapakatabirin namya karoko? Laburo ni gra ayay mamian nalangunin na kate nagukulu nararapid per niyan pan Allah akbar alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya rabbul alamin sanani wala dhalin amin inna atayna kalqa idol Allahu akbar matang ko Allah kana kiyunutan nami abu suwata kana kapumusata ko sa basar na simusa nga naparta basak sa imsu sa basak sa lawn la bil shor na grabe yung kotwa imamera tay peran putte masiran sa Quran na do kiling ka abot kera ta ginawiran kadang no apipya ka grabe mabuko mati ang kotwa imamera nakangudang kabanian gagalinga dito ko magani kabatya al-qarya tumal qarya tumal qarya yung yakunun nas ko para sa mabot ko jumado paligin ng mampus pa man ko mo kiran niya lakana. Ini saya yang sa kapag di Tagalog di Magrab. Gusto ko mo may tingin ko magawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Oh, kanap man abot pudi mamakana mga slow motion kay nawan ko mga maamo maka. Abangan kaya na al-kari'atu mal-kari'a. Nakatuko ko na dinalambaw na maamo maka. Assalamualaikum warahmatullah. Mia wipe out. Sakama mo kay imam, tabi. Sakama mo imam na sipat nga kay so mga maamo maka. Ikiraat mo nabi, apa sabayang ka, nadaan na kayo sa mga maamo maka. Kaad na amana niya, na hadyat yan, naad na pagasakit ito, naad na galabak yan. Kaya sabutan na kadoto, ano nga pa makababa? Na oskabutugo na bibsimbayang napakatatas-tasang kaundan. Kama ka-share kata ng mga maranaw, na di kaundan pagawa. Oy. At emiling nga bangiro ko, so, namiling nga nagumigiraw siya. La ilaha illallah, siya kita tiyan yakin. Namiling nga matitimbang. Miyala po. O di na di na, anas, napama. Kaya sana naka. O di na po nga susay. Di man mabuman ka bagay. Basta ang magdama ka. La salata di hadrati ta'an. Basta aturari. Ang ibatag sa panganang nadaas sa bayang. Na upan mo magdama ka apakatitika pa uduga. Baking ka. Api kiamatan. Ayaku ang Islam na khusyu wal qudu. Ayat terima anwala sambil ma'alakak wala agu makaniniat ka. Napakalipakan niya tami ka pa uduga titigir na ka. Kami agdam ka pa uduga na tiga menurut ako dyan imam kakandugunin ng abara juma. Na pamakatas niya no nami ako sinda si imam. Ay ako nabasa kabi na suratul Baqarah alif lam mim zalikal namin ibang na pito ka. Anak ulugod na matang wala. Ya tinggo sa imam. Naskaman ni salah kadangan lang na. Nah, pa ni mama ka mabuna, di na ni pamaguyok. La yukalifulahuna. Namya, ay ito imam. Ay ito, di kanya ketiga. Naromo ko ka na, di ka pagkaro kung gaga nakakapakaya bato. Namun turut man siya imam, na di ka di makapananay, kabang bato. Asami naman ading kay atot. Abas sa titigir na kang atot, kabang bato, na upo na ka di makontrol, akabukaan na kang bato, na matitima na ka di magunyaw niya. Kaya tukawang kabud. Asya di magdo sa maskito. Basta mo may batas sa panganang kadadaan sa bayan. Inaman na girapuasa. Uy, andun ni kapag bangiro. Nadaan tanong apat ka nga sinautan ng bubsiyong bayan. Ino itong naangka makanin yan at piya-piya.
Minipta sa panganangan. Napiyagbangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tinggal mga ngad. Piyagbangan din ako sibil. Nakaban na nga ba siya? Namakiyakan! Kada sabi nga tubo nabi! Basta minipta sa panganangan. Ino to, na makakang ka, na sibil ka, o miyori ka, kasbukaw din. O tama kay amanan niya, naniya ka nung naunod ka kinan. Saan siya mo kasi sibilin ka? O importante niya kasi sibil nga na makaniniyat ka. Adi siya kaya minipta sa panganangan na kiyamatan. Allahu Akbar, Allahu Akbar! Nakabang ba siya kakiamatan? Na nga mapipikir, mga gapikir siya, dadi gasiming na nga mapipikir. Allahu Akbar. Ano, puno tumaw mo mga watak. Kaya makampat ako na uluhiran. Bisiran mapulang. Daya panubay suwaling ka na ubaya, ay panubay suwaling ka na ubaya masih. Na panggiraw siya karumang ka, uba ni una ka na karakana ni Aniyo. Nanyanak ka, kaya pulang nyo. Na okay na ko to, nagkapikir ka, masasatiman niyat ka. Allah, Allah, Masya Allah. Datanang mo ta sa katawa mo. Na ini ang kapusa galabakan. Ini ang kapusa galabakan na tigigay karuman yan na babaya na tanakong kadisya kinakanabusa dago pagi naman akan. Tinay man to na tina siku simbayang akan nakadena ko at simbayang. Dahil ako at simbayang narungar akan ubeng so kinakan para makasyalam ako na di bukang gapaya ka noon. Tigigay karuman yan away. Isipin nga mama. Ini ubero no babaya karuman yan nga baga sada. Nanditiro pa nga babaya. Kata sukin na ka. Baka pakapasan na saran niya ilayin ko. Hindi po siya may na-e-elay niya, tinausto din. Bada makaw mga badunga mananabala. Pamakamranaw na, rakakalaya! Niya berubah ka amama di sibayang. Anak tina niya kaya sadakan niya, kas kanya ni pakas daw, nadagis sadakan. Kenapa di mafia suna kan nadia ko makapunggas kakari ba niya batan nadia kan kedaselangan niya batan nadia ko makap hai kan niya batan kenapa di mafia suna kan napugubin no belum malaikat kau niya berubah jaget to tina niya sedang niya pugubin no belum kenapa di mafia suna kan kekekanya sedang niya lakan susah bayan ayam niya pikirian ayay sekabina suratul Syams ipusa po na natamansanok po siya nalangon niya kepusan na amad tingnan niya tunso katapat ka bako kebeta dia naman langon na kapusan niya na amad naun niya nung saka bena wasamsi wa duhaha ben pugubi sobdo ninabngan laya bedung. Nah siapa tadi man? Wal qamari idza talaha. Dan pada lagu sebelum. Yang makai kan ngasih apa kan petong sa kapusan. Antoni ini kejadian nun. Ya kan petongnya saja yang kota amanah kapusan yan. Ngota fa alhamaha fujuraha wa taqwaha wa ngota amanan yana kapusan yana fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man tazakka wa kad khaba man dassa idin ba'sa asqaha fa qala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiya fa kazzabu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Nah dia yang piakan batu fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha wala yakhafu ukbaha. Niya lak-lak dito sambayan. Tapi pekelak-lak sa sambayan kaigira di kadisime nga di kadi mangilaylay. Pupaka binasana mo sambayan. Matang ko Allah katabi ko ran na adna keto di disime nga di mangilaylay. Ay lang mo na taw sa masin na ilay niyan. Allahu Akbar. Asakan na niya kanu badang lapid kanu adi simbayan sa kito na di mangilaylay kami uri kami astu nasakan ni ilay niyan kami dating tengah sanjak tiga sana kami tatantang ka mamu makang wala kaki ala pala ko at yung nada ubaridu kanino ko tatantang yan tatantang ako niya tatantang ka mamu agi ko gagani-gani na ako tatantang ba ko dagiraw ngayon lagu yun kami kapiyakan betul ako niyan. Jadi, khatalo ay preparado
utanu sangka istiqbalu Ramadan pakatakaling man Ramadan na ikatlo ya makna niyan na iprepara di tanuron na as-sadaqa at-ta'ahudu sadaqah na kapamagay sa sadaqah maka masuk Ramadan dia nga ulaw lang naman to na mapasang ikasyadaka ka namya ko masuk Ramadan na tikat takapaka kanang manariba ayaw mo kasyadaka na opera di kapag man nga napamungulan ka kanabang bulang di pagruma habang mga gamon na nalalangan na yung kalang na kayanan na di mo takkinuna ulit dalo ya dalo basta kaya dilo na di pa kasurga ape kapunin ni Allah pakasurga ko nga pakasurga nga may kadipagukita na malap so ang garong albabadak pero kakalimun ako na di ka mata mga libo ko datar ka api amadom na mata nga kapuro ka kananakan nakalimun akong kadala bagangan yang pernah dua tiatibel ada pernah number yan kaya PP yang pernah kami tete kau murian nama papundo-pundo pernah iskasih pak lele piara kamamati kata sesada kami pamilya di Magiba paman isa pamilya di Magiba na benti ada pernah number yan nama papundo-pundo pernah iskasih jadi mabuti ka na kung natungan yan na mga guro wala kaya pernah yun na ba susesan libo plastika kebu tahu lah dia pernah waris bawa saya ibu takin bisa kasih kali bawa wala nonya bakara mau lu nggak binti bisa yang tak pindah-pindahan atau ano pada natul ibn al-Qaim sanggup kita dia ayam menazadil ma'ana ni alinian pada kapagkakawitan kakuriski wallah tazlimu rizqa ayam pada kapagkakawitan kakuriski wallah na dia yung nana ta'ahudu sadaqah na kabagay sa sadaqah ayam katiru Ali bin Talib radiyallahu an na tingina siya tao ang mamagay iman to na kapitan ng kakuan yan wallahi al-azim kata ada ko pun paman nakabatali sabda sa akin ini makas 20 guli sa munisipyo pungan ni sa munisipyo lumini kan sa munisipyo sa Giran tiga jang ta mga pada kana ulama miubog tanukan ada dilo di kasulobay pinapainan kanyo ko makapusulebay kami nilang nang atalo amorita kipag hijab apangiraw siya na pera nga sa umay tinatal apat na 2 tiago 5 tigo isaw na badi ka pakay 2 buwa ko na kano nauna miya kay semita ko na tiga ninong kurang so pera-kira basta kaya murit nakatawan na kadin o balang na murit na adnar kayan adna sacrifice tiga ka na mga sada talo ka tao sunod ka doon kuha ka doon saan sa winiron o tadi niyo kuhaan lang ano ko kuha sa hindi na ka na balang nakatantiyan ang sorit na nakakano na sa pagin na sotre auto pantingin sura ka manok kanya loto auto pun sa mga pangyaman niya na mga ilo pangwa ka doon ang miya bebe sira na biye din na kanagusura kami na adna sura nga kana 200 na ini bagyang kiran na miya bebe pangyaman maling salamat di akong tiro abay madaswe kelas kaya ka na kaya liyo na so miya gada nga traka auto mariga tigidak makadwa engineer kakapena ko na hinano ko na ning engineer pinakata sa sangib sa nakakaraka ibigkid din na kami ang kasinad ako benar na kay Sukatero Ali asa tawa mamamulay na mapitan na siya ko niya nakotwa doon po na mapitan na miyakuwa kan din siya din wallah na miyakuwa kan sumidipida kan na miyakan na bapun sa limagatos nasa kadalo kabi yung makasang ibu Allah Masya Allah Maman gede-gede. Nah, antara pandai-pandai paganaw tanong sang kaya bulan na Ramadan na pagkataling umaan. Na aya ipagalaw ko na pagarya na sukasakaw ko tunganeng ka. Salakaw di salakaw na masakaw ko. Assalamualaikum. Waalaikum. Allah, Masya Allah. Kasali na po sa kada kalatawanan ka. Akapagkibadaw na kautunganan ka. Ay akatiru nabi. Man ahabba ay yubsita rizkaho. Wa yunsalo fi asaraha. Falyusir rahimah. Sa tawtuwi nabi kabayanin. Amakalaw sa rizki wallah. Nagupakalin din wallah sa umuriyan.
nakababayain niya na dahil sa ganyan so tunganay niyan. Sa lakot manubakit tulak ko tunganin ka na makapira ka importante na kada baka di panulang na makapira nga nakabang na nagyati mo ron o baka na ninitolak kabumi kami tolak kanina baka kami ano yan doon ako mago. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak ketulak ka ulaw-ulay matang wala ka nakatawan na kanuna bara sambayang na may tubusin niya talaga na nitolak ang kantaka natulong mo yung masaswa makaroon Allahu Akbar. Ay kaya pagkababayaan wallah ng kota tutungan ang gaginawa mag-isa-isa adik kakababayay sa parak wallah natano sa kanu lang inukano si panakimatatango ka di kanu din gaginawa na di kanu di kababayay oy apagkababayaan niyo ang kaulwan na pagkababayaan kanu niya na magulang-ulangon kapakailin niya kanu wadindar kanu ka sirbi-sirbi so lang ng mga dato tanong lang niya ngopya yung dato tanong melenum ganyan pagilin na kada ka semintiwi Pia di buman. Guni na peso ko doon, nagkapasangan nun, naman ito na taman sa truck, taman sa motor, taman sa akuan. Baik. Masya Allah, Masya Allah. Kenapa kang kira kapumentu ga? Oh, kenapa mayorain mo kanina di kirong, kana kapakanag, kana ko nga kalilipi. Allah, kakiyo. Namalong hamang gede-gede, mangoripan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ayaw pa ba yung manan niya, kapag nasisiya din at nitiray. Nasutugunan niya sadi sa manguna sa mga makapanian na ayakuna kubalas wallah ay dapat ako ni mantua sisiso din kay panginaway nasuki at tiro na tiro ang ludi kay tiro mga alim ay do ayun sa niya kapipin na kang giginoy nasing sa kanya ema na niya namala ko niyo assalamualaikum na tiro na kanaya manto di kanon pagawa kong tuloy na o to kanu kanabatan upatili kay meron ko si gentleman na gudiyang ka mga konsyal, mga bodiyo, mga ulama, mga profesyon, pakilay tanong ko wala. Nako na, kumukumus ka no sa niman to. Kumukumus ka no. Sa kanong mga dato, kumukumus ka no saan. Oh, kapag ko mga Ramadan, naupuna namin ko, kung kami ada ka? Ano nga, betaro, hindi ka nung napupasyon, ang ada ba sa kumukumus siya? Kumus ka no saan, mag-usang ano mga bay. Kumukumus ka pa-relay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oy. Mana niya mga ripan Allah subhanahu wa ta'ala di imala ipagpangalaw tanong sa diyang kaya abulan Ramadan apakat talinguma bala-bala siyang kanwala kagya kanaba sa kami puras kamala pa na oras sa kailangan tanong si na diyang kaya aarya ka na mayura panganitan ko wala itutuwa tanoron na siya randag karumai na nibubulusan ng kota di na nakatanoy amanan yan na kababali tanong kaya na nakuda ohay ka ipagpakapi aginawa tanong na ipagpakapi mabuginaweran ohay sa langon-langon tanong din ay amanan yan na timo-timo walang tala ko sorga sa salam na kanskano kakatiapan na nga panugakan na si Abdul Samad balinga miyaya siya kaya sabi na daw diyo nga ito apya kakawarakan ni Mayor Polis ariyak na batya ka na si Hasanur Batalo Dalupang na diya ka niya panangan ng oras kagyaman na pan na oras yun si kataran na ka na may namiwaya yun yung pagmaka sa akin may kauruan noon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah sa madakla mapya. Giyong kutuwa gurutan o alim tanong kaya paganda nun sa mapunto kandoan mga tuma pantang saging kaya kaya kapagkatali mo maging kaya bulan Ramadan ada mubarak sa tanong na miyaw makinig si saging kaya oras YouTube ni ba din wala rilaan tanon yan langon-langon saging kaya masa kaya pagkakumukumus tanong Allahumma amin. O riyan ito, ayap man ang pamamakin na tanong, naging kaya isa ko mga konsyal tanong. Sa nakaw arwar ke Labar Boy, KPS o microphone na ini pada dagar kari konsyal.